So ngayon guys, ay may panibagong video naman tayo mga lalabs. And ang video na ito ay, ang tagal-tagal na nito, maraming nagre-request sa akin kasi dati may na-upload ako about dito sa shop namin kung paano nag-start. Pero yun kasi parang pahapyaw lang siya. And slide show lang yun ng kung yung start namin, ng nahanap namin yung shop. Ganun. Pero ngayon, eto, sasabihin ko na sa inyo na eto ay, okay, nag-start kami ni Kamuti Riders and I, nag-decide kami na mag-business kami. And, yun na nga, so, naisipan namin, since may background na rin siya sa hardware, kaya ito yung naisipan namin i-put up na business. Kasi ako naman, ang may experience naman ako is about coffee shop. So, since ayaw ko na namin ang food, ayaw din niya. So, mas dito siya, mas may alam. Ito yung napag-desisyon na namin. Simulan itong mini hardware na to. So, hindi naman to guys sobrang ganun kalaki na ano. As in, mini hardware lang talaga. Ganun. So, yun. So, nag-decide kami ni Kamuti Riders Vlogger na isimulan nga to. So, guys, after niya makalabas sa hospital kasi yun, nag-decide kami na parang ayaw na namin kumalik pareho sa trabaho namin. And nag-decide kami na hospital lang lagi ko siya. At ito na ngayon. So, ngayon, so, ang pinapakulad namin nito ay, okay, so siguro discuss muna natin kung ano yung dapat hanapin nyo pag mag-start kayo ng business na ganito. So, of course, yung location po. So, kailangan po yung location na mahanap natin is maganda po. Ano nga talaga ng tao, daanan, or yung matao talagang lugar, ganun. So, yun, unang-una location. And of course, yung capital po. Kung magkano ba yung capital natin sa business na gusto natin pasukin. So, yun, ang pangalawa. So, importante po yun, business. So, ayos yung capital po sa business na papasukin natin. So, ngayon kami, lack of budget kami, yun lang yung kaya namin. So, ito yung naisipan namin. Hindi siya, hardware lang siya talagang mini hardware. And of course, yung kailangan natin din i-secure yung mga permits ng business natin. Like barangay permits, business permit, DTI, or kung mayor's permit. So, ganun. Pero kami, sa ngayon, wala pa kaming mayor's permit kasi nga gawa ng nag-lockdown na siya. So, kaya ang meron pa lang kami, ang na-secured pa lang talaga namin is barangay business permit. So, okay naman siya. And pagka may nangingi naman sa amin receipt na yun, hindi naman nila kasi capital, and of course, yung mga permits natin. So, and importante din po, pang-apat na kailangan natin na ano, na yung mga supply kung saan ba tayo mamimili. So, supplier. So, kami, wala pa kaming supplier talaga na yung dinideliver talaga sa amin kasi hindi pa naman ganun kadami yung volume na pinupahan namin ng mga products or items na mayroon kami dito sa shop. At ang mayroon pala, ang ginagawa lang namin is pumupunta kami dun mismo sa pilihan ng mga kung ano mayroon kami dito kasi hindi pa lang yung kaya namin ni Kamuti Riders Vlogger. So, okay naman siya. Sa ngayon, simula nung nag-start kami January, ay February pala nag-start kami hanggang ngayon. Okay naman siya. O, nung una, syempre yung ano namin, yung kita namin, maliit pa lang, lalo sa hasa. And syempre, may kasama kami guys, hindi lang kami basta mini hardware. May kasama kami yung hasaan. So, nag-hasa kami dito na lagari, itak, kuchilyo, gunting, chinso, ayan, circular, kung ano-ano pang pwedeng ano, kayo na. Ano yung solo, yung nahasa, may hasaan kami. So, nung una, syempre, may late lang yung nagpapahasa, kunti pa lang. And konti pa lang din yung kita namin kasi di pa kilala, di pa alam ng tao. And later on, ayun, medyo umaano na yung kita namin. Nung una, kita namin dito isang araw, parang 1,900, 2,000, 2,200, parang ganun yung pinakamalaki namin. And kinakalaunan naman, ano, okay na siya. So, may times na bumibenta na kami dito ng ano, ng 12, iba-iba siya, may 12, 11, 10, 8, 9, 7, 6, 4, 5. Pero nung una namin, parang first 1 month namin, pinakamalaking pinta namin is 4, 5, parang almost 5,000. So, yun yung parang kalakasan na araw. So, may, sa week, sa isang week kasi natin, mayroon dyan guys, tinatawag na parang 2 or 3 days na malakas yung pinta. So, yun yung bago pa lang kami nun, parang first 1 month namin, yun lang yung pinta namin na malaki. Parang kumita lang kami na almost 5,000. Pero nung di nataon na naman nag-ECQ, so naubusan kami ng paninda, as in talaga nakalbo to guys. Tapos nag-GCQ na ulit, nabili kami yun si Kamuti Riders Vlogger, nag-rent siya ng sasakyan para lang makapamili kami dun sa mga kinukuhaan namin ng mga product namin, kahit malaki yung bayad inano na namin, basta may mabenta kami. And nung nagbalik na nga sa GCQ, umukay na ulit, medyo kuminta na kami, umu-okay na ulit. Ayan, so at dito sa business namin ito, ang kinaganda dito, kasi pagka nakilala na kayo ng tao, marami na kayong, marami na pumupunta sa inyo, magpapahasa ayon
sa Hasa pa lang, kung talagang madami nang pumupunta, kaya nang makuha sa Hasa pa lang na benta yung pangbayad sa tao, sa store, and of course sa kuryente, sa tubig. Siyempre meron din kasi dito. So kaya na siyang kuhain doon kung malaki na yung Hasa, kung malaki na yung benta. And sa items naman, siyempre doon na yung papagulungin na yung, alam mo yon, yung parang lumaki o dumami na yung mga produkto namin. Kasi nag-start kami dito, sobrang talaga yung struggle namin nung start nito kasi syempre kalalabas na lang sa ospital, ako rin naman di ako nakakapasok sa work noon, so yun talaga nag-start kami. And dapat yung kuna namin dito is 150k, so hindi siya nataon na ganun kasi nga syempre yung pinabayad ng bahay muna namin ganyan. So ang pinakapuna namin ng shop na to is 135,000. So ang OPA sa store 2 months deposit, 1 month advance, so bali 30,000. Pero doon na yung kinuha lahat, so 135,000 yung OPA sa store and yung puhuna namin. And nung una, alam nyo ba, hindi pa siya ganito ka dami yung items namin, talagang konti lang. And mamaya may slideshow ako na photo sa inyo, papakita ko sa inyo yung bago pa na yung shop namin. Siguro kada items may 3 piraso lang kami, ganun lang. Kasi yun nga yung puhuna namin, 135,000. So, pero ngayon, madami na siya. May mga stocks na kami dito sa baba. Ayan, ito sa baba. Tapos, ito, madami na siya. And nagdagdag din kami ng mga items ng, kumbaga kung sa hardware, ang wala na lang namin is yung mga malalaking bagay. Like, yung mga tawag nito, yung mga PVC na malalaki, yero, agraba, simento, buhangin, and yung mga bakal, yung mga ano ginagamit na, 'di ba, yung mga pagtayo. Yun lang ang wala kami. The rest po, lahat ng ano sa hardware, mayroon na po kami noon. So, mayroon din kaming konting tools na ganyan na pwede yung mga ano sa sasakyan or motor. So, hinaluan na namin ng ganyan. So, basta konti na lang, yun lang ang wala namin sa shop namin na to, as in yun lang. So, maganda siya, guys, as in. So, di namin akalain na in almost how many months? So, February, March, April, May, June, July. So, 5 months mahigit na. Ay, hindi. Tama. 5 months mahigit na kami na medyo okay naman siya. So, at sana wag na siyang mag-ECQ ulit. So, sa ngayon, okay naman siya and sana mas maging okay pa. And of course, syempre, dahil na rin kay Kamotiradus Vlogger, kay Mai. So, ako kasi dito, ayaw nila ako dito pinapreste. Pero, yun yung pinaka-story ng shop namin na to. So, at sana, ano, pinaplano namin na magkaroon kami ng, alam nyo na, later on, sana lumago or magka-additional shop pa kami. So, kaya sobrang pinapaano namin yung shop na to ni Kamotiradus Vlogger. And sobrang, yung hirap namin pagtitipid para lang ma-set up namin tong maliit na negosyo na to, pero hindi po siya bad, maganda siya, magandang negosyo siya, kasi hindi ka matatakot na mabubulok siya or whatever. Yun nga lang, syempre may mga ano kami, kunwari like yung lagari namin, bawal siyang maulanan kasi pag naulanan siya, kakalawangin. So yun lang talaga yung ingatan, kasi nilidisplay natin siya sa harap, lagari, yung kutsara, yung ginagano ng pang semento, syempre yung tank namin. And taris naman dito na siya sa loob, okay naman siya. So, yun lang talaga yung ingatan, huwag mabasa yung mga lagari. And sa lagari, guys, eto, may sample ako sa inyo. So, yung lagari na to ay sariling gawa namin. So, ginagawa pa ni Mai. Ayan, or ni Pampaswerteng Pusa, siya yung gumagawa ng lagari. Which is si Kamotiradus Vlogger, marunong din siya. Pero, ito, gawa lang to namin, guys. So, itong maliit na lagari na to. Kahit yung malalaki, gawa to namin. So, malaking bagay din pagka kami na yung gawa. Kasi syempre, medyo nakakatubo kami dito. Nakakadilihin siya pag kami yung mismo yung gumagawa. Compared dun sa bibili kami ng buo na nito. And yung quality, hindi siya ganun kaganda. Ito kasi gawa namin. So, talagang maganda yung quality nito, guys. Ito. Maganda to. Sabi nga ni Kamotiradus Vlogger, tinuturoan niya rin ako. So, ito maganda to is pagka yung mga pang-uutis sa may. Kasi maliit lang siya, ganyan. So, meron din kami niyan malalaki. Ayan. So, kumplito kami dito, guys. As in, kumplito. Ito, may nasaan din. Nasaan ang kutsilyo kung ano-ano. So, kumplito kami ng mga ganyan, guys. Ayan. So, ipapakita ko sa video na to yung, ano, yung kabuuan ng video na to. Yung shop na to. So, yun. Ayun lang, guys. Yun na yung pinakapuhunan namin dito. Yun, location. Yun lang talaga pakatandaan nyo, guys. Of course, importante, location, capital, and supplier na pagkukuhaan nyo. And of course, yung tao na master dapat kung paano gagawin at alam niya kung paano gumawa ng lagari at maghasa ng mga ganon.
And ano pa ba? Siyempre yung permit. So, yun talaga importante. Lima na yun na mayroon tayo. And the rest, follow na lang yun. Siyempre, pag-manage na lang, ma-maintain na hindi siya malugi. Kailangan kikita. Hindi ba dapat malugi yung negosyo natin na nasimulan kahit maliit lang. So, sa ngayon, thankful kami. Thankful kami ni Kamote Redes Vlogger. Kasi kahit papano, medyo lumalago na yung negosyo namin. And maybe after 2 or 3 months, baka makapagsimula kami ulit ng another branch. So, hopefully lang talaga. So, ayun. So, yun lang mga lalab. So, sa mga nagtatanong, alam ko matagal nyo na itong request. So, eto na yun guys. So, nasabi ko na lahat yung puhunan namin ito. And, yun, supplier, kung magkaano. Kasi may mga supplier din maganda guys. Kung kunwari bultuhan na yung paha nyo, may terms of payment kasi na pwede kayo mag-payment ng, for example, in 6 months, 3 months. Pero kami, cash to cash basis kami ngayon sa lahat ng items na mayroon kami dito. So, yung na kinikita namin dito, yun lang pinapagulong-gulong namin. Kaya medyo lumago na yung aming maliit na shop. And we are so proud. And of course, proud ako kay Kamote Redes Vlogger kasi talagang hands-on siya dito. Kasi ayaw niya ako pinapaste dito kasi nang matagal guys. So ayaw niya akong lagi-lagi dito. Kasi yung ano ko ng allergy and of course yung tawag nito, yung ano na rung cement ng bakal pag nagahasa. So yun ang ayaw niya. Kaya niya ako dito pinapaste. Pagpupunta lang ako dito, pagka magbabantay ako dito, mamimili siya. Kasi kawawa si pampaswerteng pusa pag mag-isa lang siya. So, kailangan may katulong siya dito. Kaya pumupunta ako dito sa siya. So, yun. So, ayun, malinan. So, may mga trivia na kayo guys. Ha, kompleto na yun ha. Puhunan namin. Paano kami nagsimula. And so, kung yung mga malapit dito sa Buting, Makati, Pasig, Patero, so kung gusto nyo mga magpahasa, so ay ini-invite ko rin kayo guys, so ipinopromote ko na yung aming negosyo, syempre, diba? So pumunta lang kayo dito guys sa Buting, malapit lang kami sa Buting Senior High School, bandang right side lang kami pag galing kayo C5 na stoplight, ayan, kanan lang kayo, and boundary lang kami ng Pasig in Makati. Sa stream po lang kami. Ayan, tapat lang kami ng Ima Floor. So, yung mga gusto magpahasa dyan ng kahit anong circular lagari, itaksundak, kayo rin ng nyog, ganyan-ganyan. So, pumunta lang kayo dito. And mga tools, mga gamit sa construction tools na mga... Basta, pera lang, wala lang kami talagang, wala kaming yero. Baka lumaba, mga pinis na mga basemento, buhangin, graba. So, yun lang yung mga wala namin, yung mga malalaki. Yun lang guys, sana nagustuhan nyo yung simpleng vlog na to about sa aming maliit na business na mini hardware ni Kamote Redes Vlogger. So if you like this video guys, so just give a thumbs up and of course don't forget to share to your friends guys about this one. And of course, don't forget to subscribe on my channel and click that notification bell for more updates. And of course guys, i-update ko rin kayo later on pagka talaga nagkaroon kami ng panibagong shop na branch. Ayan, pangalawa. So i-update ko rin kayo about them. So sa ngayon siguro, yun lang muna guys. Ha? Thank you so much talaga sa inyo. So huwag na huwag nyo kakalimutan guys. Ha? Don't forget to subscribe. Of course, kay Kapapaswerteng Pusa, Kamote Redes Vlogger, and of course sa akin kay Lynn Briggs guys. So don't forget to subscribe to us. And of course, click the notification bell for more updates about our upcoming vlog. So yun lang po. Thank you so much mga lalabs. And see you on my next video about this hardware. Mini hardware. So yun lang po. Bye! Paano po?